Yo, what's up guys? Maayong adlaw, maayong udto ninyo guys. Adlaw. Busy ron guys, 25. So, antak na ito kaya alas 12 na. So, dito ko hospital guys. Hatod ko pamahas kong asawa dahil dugay ko na uli kay naghuhat-huhat pa ko sa certificate of confinement sa kong bata kaya ako ipasitos trabahoan. May itong certificate of confinement kay nalito ang pila ka adlaw nga na-admit ako ang bata. Nya nalugay ko. Pahoton ko galauna unya. Ako gamay bata dre. Unang niuli lang ko. Kung bata na sa baba kasi itong kuhaon kay ano ba ito? May pabantay ta. Pabantay ta sa iyahang nanay. May update na ito orang guys na pero murag layo orang sa bando siguro. Layo orang sa bando murag nagkagawas na niya akong bata. Taon-taon na itong may trabaho. Bisag sideline na lang, wagi ko gitrabaho guys. Sige na ko bantay sa kong bata at hospital. Marag ng trabaho. So mamawi tarong mauli na kong bata, mamawi ko trabaho. Ay daghang kwarta na sayang. Mag-isang din ay ganahan magpatrabaho diya guys. Bisag kanang pakyaw na ito ginagmay lang good. Mga welding works. Akong gamit gulman sa umanghod o pa na mauli. Ang may gamit rin welding works ba. Hindi na mo magpa-welding sa kuwaon sa welding unon sa inyong area. Ay hindi ko harap tao eh. Ano yun? As dusi na yun. So na ako'y bahaw ito guys. Ako'y bahaw ito sa linis kong asawa ganiha ang di pabawon hospital ako sa batas babaw kasi pulaan sila nagbantay si kapuyon sila ba sa mabalik sa taon niya ito mga alas 3 kay para mapirmahan na ito sa doktor ang kuhan certificate of confinement malikon na kitog siguro kay bayad dito 30 to ang pagpahimos medical sa certificate of confinement. So what's up guys, ang tak na ito kay alas 2 niya nanawag kong asawa kay nakitambal palitunon ito na sa nanawag ba text yun text me dali may palitunon tambal. So mga ugma kuno sa kadlawon kuno sila magagawas o sa to ugma sa kadlawon or karong kadlawon or sunod ugma sa kadlawon basta maingon niya nga naunsa na kuno akong trabaho nga taas na kong absent bahala na maka-absent ta basta atong anak at matiman na to lisod kayo. So mag-ilis ako guys magkuhan ako mag-short magsapatos ko kay dakto niya ka sitom niya sapatos na to nga sapatos ka kay lisod nagma dakpanta niya basta kay ingit guys kuhan igang na yung kasunis may tagdaging pants kay ang arang daging pan ako ang ako kalabhit ang siguro naglaba ang ilahang mga kuhan gamit
kay pagkatambal niya magkuha sila sa kuan certificate of ito moto ko na moto hindi lukat ganihan na resibo dito. Certificate of confinement ano na ay pasa to sa trabahoan. Certificate of confinement dayon pahimo dayon og medical certificate yung human yung gawas gamiton niya po na trabaho guys mga may patigon mo lagi tigom lagi untag para check up nya saon nga atong kwarta kay kulang-kulang man lang ilisyon kita bugas hasol mabsinta bahala nag mabsinta basta kay so ito na ko guys hihinay tagkamas datag ko extra t-shirt iso dire kay singot yung kubok ko ba pagtrapo ba naanaw kaka magdatag sunglass mag face mask ta kay tagsudlon ito ko face mask ngayon bilain natag sinsiyo diri apay 20 ang nabulahan ani ang parkinganan kada adto nato to yadta grabe no sa hospital sige parkingan pagkapaitan naman guys sa life sentence na to so maglatag cellphone kay kontak-kontak maglatag og charger kay dapat sa motor ng charge ang solar hinay kong charge ko power bank diha so mga guys no ako lang sumpayan diri ni gabot nako kay di ko ta pwede mag dadaan camera dito guys so bye bye. Yo, what's up guys? So may hapon guys no, naabot ako diri guys, kabalik ko. So ito ka vlog sa atong lakaw-lakaw guys kay kanang kong inigabot diri. So dito nako guys, nya imbis mga gawas akong anak unta. Kuan man nagkalibanga man sad mo nang murag ma-extend na po sila dito sa kuan. So ako ani wala na ko trabaho kung kuan gani sunod adlaw trabaho ko dalhon na ako ang batang gamay dito siguro dalhon ko sa trabahoan may maka sapul bantay na diri gud guys ay tabi tayo
kita ni 15 pa to sila, 15, 25 na ron. Sabi si Mana 15 na lang siguro hapit. Size city so 20. Ito yung 2, 3, 4, 5 na po kadlaw. Sige lang, sa man na to, mao na magiging na to ang life sentence. Sa mao rin ako ang vlog guys, kay sa ano ni nga di mo kita ako vlog kung kanang pinakuan. Pinanindot kay puro mo gini. Kinuha na sa ato puro ra gini mga pinobre, mga ano, adi ka na mag-vlog dahil mga pasikat-sikat, mga kuan. Ako vlog rin, kuan rin, ako rin, lifestyle ba, di ba? Salamat kasi yung tanaw, di okay sa mga tanaw. Thank you kayo sa mga nag-support o nag-watch sa ako ang video sa YouTube. Thank you.